Ano ba ang hip-hop? Sino ba ang hip-hop? Ako ay hip-hop, ikaw ba ay hip-hop? Siya ba ay hip-hop? Suot mo ba hip-hop? Nakikinig ka ba ng mga hip-hop? Ano ba ang hip-hop? Sino ba ang hip-hop? Ako ay hip-hop, ikaw ba ay hip-hop? Siya ba ay hip-hop? Suot mo ba hip-hop? Nakikinig ka ba ng mga hip-hop? Ano ba ang hip-hop? Sino ba ang hip-hop? Ako ay hip-hop, ikaw ba ay hip-hop? Siya ba ay hip-hop? Suot mo ba hip-hop? Nakikinig ka ba ng mga hip-hop? Ano ba ang hip-hop? Sino ba ang hip-hop? Ako ay hip-hop, ikaw ba ay hip-hop? Siya ba ay hip-hop? Suot mo ba hip-hop? Nakikinig ka ba ng mga hip-hop? Hip-hop, minahal ko na ito noong pa man. Musiko ang aking sinapuso at pinag-aralan. Nalos dito ko na pinuhos lahat ng panang ko. Pinagpalit ko ang lahat ito at doon ay may hip-hop. Lalo malaganap, napakasarap na kultura ng mga hip-hop. Kahit kailan hindi ko to ipagpapalit. Masaya kasi ang hip-hop nakatila to ng kapikit. Damit mo ba ay maluwag? Pantalon mo ba'y lawlaw? Sa musika ng hip-hop ikaw ay mapapagalaw, mapapasayaw, mapapaindak sa bawat bitaw ng mga payo. Ako ay nagagala, pumapalakpak, sumisigaw ako. Gusto kong ilabas lahat ng nararamdaman ko. Pumapalakpak at sumisigaw ako. Gusto kong ilabas lahat ng nararamdaman ko. Ano ba ang hip-hop? Sino ba ang hip-hop? Ako ay hip-hop, ikaw ay hip-hop. Siya ba ay hip-hop? Suot mo ba hip-hop? Nakikinig ka ba ng mga hip-hop? Ano ba ang hip-hop? Sino ba ang hip-hop? Ako ay hip-hop, ikaw ay hip-hop. Siya ba ay hip-hop? Suot mo ba hip-hop? Nakikinig ka ba ng mga hip-hop? Kami ang mga madalas mapagtaunan. Siguro ay naiinggit sila sa aming kasuotan. Dahil kahit na mainit, doble-doble ang suot namin. Di naaapektuhan kahit anong sabihin. Dahil hip-hop ako, yun lamang ang totoo. Ito ang uturang kinamulatan, ito ang gusto ko. Walang makakapigil kahit pa anong gawin ito. Ang musikang mahal namin, patuloy pang mamahalin. Madalas nyo sinasabi ang hip-hop mo ang tanga. Eh di para mo nang sinabing ang anak mo ay tanga. Kung ikay naiinis, bakit di subukang sumigaw? Kung ikay naiinggit, di magsuot ka ng lawlaw. Siguro alam nyo na ngayon kung ano kami. Kung hindi nare-respeto ang hip-hop, wala akong pake. Darating ang araw, tataas mong yung dalawang kamay. Sumisigaw na ako'y hip-hop habang sumasabay ng Ano ba ang hip-hop? Sino ba ang hip-hop? Ako ay hip-hop, ikaw ay hip-hop. Siya ba ay hip-hop? Suot mo ba hip-hop? Nakikinig ka ba ng mga hip-hop? Ano ba ang hip-hop? Sino ba ang hip-hop? Ako ay hip-hop, ikaw ay hip-hop. Siya ba ay hip-hop? Suot mo ba hip-hop? Nakikinig ka ba ng mga hip-hop? Kung ayaw nyo ng hip-hop, ayaw ko din sa'yo. Gagalangin kita kung gagalangin mo ako. Bakit ang dami nagsasabi na badu kami? Pero kami iniidolo nyo't pinagpamalaki. Madalas mainit pa sa paningin. Ang mga hip-hop ang madalas na napapasin. Kasi ang hip-hop madalas kaingitan. Kasi ang mga hip-hop ay di nila kayang mapatayan. Kami ang nangunguna kahit na wala pera. Madalas naman na maliit kasi wala daw kwenta. Eh anong magagawa? Hip-hop na ako. Abangan mo magiging anak mo, hip-hop din na katulad ko. Darating ang panahon, hip-hop na lahat. Hip-hop na ang buong pamilya, hip-hop pa ibibigat. Buong mundo sa hip-hop sumusuporta. Kapag hindi ka hip-hop, doon ka sa kubeta. Ano ba ang hip-hop? Sino ba ang hip-hop? Ako ay hip-hop, ikaw ay hip-hop. Siya ba ay hip-hop? Suot mo ba hip-hop? Nakikinig ka ba ng mga hip-hop? Ano ba ang hip-hop? Sino ba ang hip-hop? Ako ay hip-hop, ikaw ay hip-hop. Siya ba ay hip-hop? Suot mo ba hip-hop? Nakikinig ka ba ng mga hip-hop?